Si, hindi nga po nagana na. Si Odin. Oo, si Odin. Diyan sa mo, sa nag-order. Sa Lunaga, pag-pista. Sige, buka dapat din na naman mga anak. Hindi, puros niya. Jadi, puro na sabi. Orak man na. Kasi kataling nito. Magalit niya. Orak man na. Sige na nga natin nag-video. Ano yun, nung buka katali ang kanadik din? 2020 pa. Nakakalik pa naman kita galit din. Kagalit din na nakakalik. Nag-live din dito kami 2 years. Nag-alay kami 2 years. Margada, kaman na ito naman. Parang para just yan dahil ako nag-ate ko. Yun lang ang nag-ate ko. Di man na ito pang mga Kasi man pa nag-ate ko. pagkaago man nila, nandun ka na. Kasi ko ang twist nila. Hanggang Kasi na question sa nila. hindi ka. Hindi pa nagtatawag ang mga silinis. Kasi din mo. Umasay, sino lang. Yan, yan, sabi ko. Sa kabilang bahay. Yan ang makan. Ako na, sa bahay. Yan ako sa mother. Pero yan sa mama ni papa niya. Kasi dyan gali. Nagbarangay na. Oo, consistent. Hindi dahil sa mga nagbuwa ko. Tapos, yun man ngayon sila nakatawang ko na yun po. Nagbalit kaya, kasi kada ko na ayan. Parang isulap yung patang. Diba, medyo ang mukha. Yung basta nag-issue lang pa. Dahil ako nag-issue. Masapag. Sa gabing gagawin ko sa araw mo. Ang susing ko mo din ito. Gabing gagawin ko. Ito, madagawa, madago lang ako. Kasi ka muna dyan magalit. Dito ka na mag-alit. Magtapos ka kang pag-eskwela. Nadali niya bata, dito. Nagvirus na pa ano. Dito. Lula ko na. Dance na ikaw. Dance na. Nadali. Para sa pabayad mga, para ito aki ito magaso. Maputo na. May babasa na. Sina. Yang bumilay at sagom niya. Sa babaero da. Binilihan niya baga. Sumayaging magaya na babae. Sa kapit-kapit ko. Ano yung trabaho? Ha? Ang trabaho. Saan ka natin? Dahil ma'am, may nagumagararay. Kaya ko kasi, trabaho ka na pagkasalan niya ako. Malingan ito, mabot man sa agad. Kasi, pinako pag nag-apod nga dito, habo ko yung sabad ang iapod sa'yo. Tapos nga ng akin. Ano sabi? Ha? Bigyan mo ako bukas, tatlo. Ha? Bukas. Bernard, salamat tata. Ano sa pagbuhay mo sa ako. Eh, wala yung trip. Salamat. Pagkakit ng sama sa San Vicente, mga serbante, lubong San Vicente na. Pagayin-gayin mo. Pagayin-gayin man si Bibe. YouTube. Adi Bibe. Galing nga mga kami dyan, siningid na kanula. Kung hindi ako ba matapit mo ang pag-isura. Nag-sign ka mo. Nag-ulit kami sa Rapuraco. Kung hindi kami din, nagtati mo gano'n. Sige dahil niya bigyan ng yung mga tita ko nga nag-isip. At kita ko sa nandagay ko. Kung ano gusto siya, nag-direct dito. Amalik mo sa lang. Matrabaho na ba ako sila? May nag-ano sa kung mag-upload. Ano, mas pa iba ako na nagkarga na daw na Oo. Nanginayan kaya, so ano, kumagawa ko na nag-skill na dati. Ako sa nalugod na ako. Wala rin, ganun ba, ako yung sibig ko. Hindi ka pa, pwede na. Pwede na. Ako na, ako 22. 23 gagate. Oo, sa nag-something. Puro argaw na epat na. Kung pala. Okay pang mandang yung ba? Ako sa naman ang pag-isula. Halos ang sundo mo, pangit man lang. Kung makatoka. Kasul ka mo gano'n. Kasul kang gano'n.
Flowers